Diyan ka lang, diyan ka lang. Hindi, okay lang pala. Boy. Solid man. Yun lang pala yun, medyo malabo lang pala ang aking camera. Solid man. Uy. Kaya sa kabila malapit na tayo sa Infanta proper. Di mo makikita ito sa Maynila, diba? Nakaabot sa destination kasi gabi na. Yeah.